Basta CJ Moto. Bali na yun, pupunta kami sa Sual. Ay kay Pex na naman. Doon na kayo magla-lunch muna kasi patapos lang meeting namin. Doon na kayo magla-lunch. Pahinga. Sana makikita yung kapisinan ng Sual, yung tinatawag ng Batanes. Dito Batanes po. Ang temperature natin po 11:09 po. Hari na, gutom na po mga tao. Mga kasama ko, mga riders, gutom na po. So guys, sana okay kayo dyan. Mga kasama ko, mga riders, titubog lang kami as kung pahinga dun sa Bagbay Beach. Sa pupuntang Sual po yun, Sual ng Pangasinan. Bali, nasa na tayo, nasa Lingayen. Lingayen, Pangasinan. Location natin sa Lingayen. Ay, ito lang araw.
Sir, alam mo yung nag-inuman tayo? Kaya yung mga bad boys. Layo yun. Doon tayo. Doon daw. Oh, doon. Sir, oh. Bang. Hello. Bakit? Ha? Ano? Andito na kami sa Masamiri. Masamiri. Punta sa lalaki na eh. Sa? Masamiri. Yun tatay. Hindi, alam mo yung pupuntahan sa lalaki ng ano, hindi na nakapasok kasi may checkpoint. Oh. Yung Masamiri ko. Oh. Doon. Oh, doon. Doon ka pumunta. Ito mo lang yung pangalan niya doon, tapos makakapasok na kayo. I-text mo, text mo. Kita. I-text mo kung anong location. Ito pa tayo? Ano sir? Dugot lang sir. Seriously, what the fuck are you doing? Pagasinan. On. Para dito na yung sir. Sige sir. Ano itong ano sir, sorry? Kasama ko to. Ay, dalawa lang kayo. Oo. Lagyan mo na. Mama. Ah? So lang. Sir. Yan na ma'am. Yan po. Ay. Sulat na lang pala ang pangalan. Sabi saan po pala kayo?
Dagupan po. Hindi ng buko. Kalimutan ko ng buko. Dito. Dito na lang, sir. Magkakasama po ba kayo? Oo, kasi yung four-wheel. Dito na. Yes, sir. Yung bagat ko. Dito. Dito, sir. Wala na doon, wala na doon, wala na. Wala doon. Wala na. Wala, pick up. Wala, pick up. Di ba ito yung sa may up and down? Hindi ko na. Ito yun. Ba yun? Doon ba sila? Wala mo sinabi, basta dito lang. Ito yung pop na simento na ako dati. Simento ito. Saan sasakyan? Muti mo yun. Ano kasi ito agad? Sasakyan nila. Wala ba? Sasakyan nila. Anong pangalan na yan? Sandi lang. Tawagin ko sila. Hindi, natawagan. May kasama niyo sir. Oo, may kasama kayo. Anong kan na yan sir? Baka dito yan.